nagkakamalas. Naka-on yung mic. Shit happens. Shit happens. Ito lang. He's gonna go for it. Right. Hindi ko na siya. Nakakapagod. Imogan Falls. Bago kayo pumunta dito, magbayad muna kayo. 25 pesos. No? Plus VAT na yun. Solong-solo. Virgin people. Sa Virgin Forest. Lamig. Oh. Kumusta? Yes, camera. Bagong ligo. Malamig, brother, malamig. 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 Brado, ikot tayo. May trail, oh. Natibig nga ito, nagatotao niya. Alcoholic dyan, pag-akitin mo yan. Pag-akitin mo yan, hihingalin ka na naman. Alright. Oo, pabalik na po kami. Woohoo! Sensya na po kung walang mic kanina. So, nawa na lang natin is panay soundtrack. Anong iba yung... Ito ba yun? Birds. Fox Boy. Mabasag. Balik. Sa. Pwede. Nih. Sakit nga nga, wala naman. Nakulog. Wala, paano mo isasarado yan? Balik, hanging bridge. Hanging by a moment. Yeah. Happy. Saan tayo napapadpad, oh. Akala ko mali ko lang. Mali nila. Mali nila. Mali nating lahat. Bigla pumunta ng Imogan. Ha? Agad saling namoy mo yan. Namoy ng salang na. Alam mo yung salang? Yung kali na madaling mag-niab. Oo. Hindi pa lang kung pero kung alam yun dito. Dapat dito ka maghunting ng... Alright. Hindi kaya ng tips mo, wala na. Oo. Ganda ng view. Yung nilalaro mo yun sa visa, Resident Evil. Resident Evil 7. Hindi ko pa nakatapos. Biohazard. Yun to, yung remake ng Resident Evil 2. Oo, no? Maganda yung remake ng Resident Evil 2 eh. Parang sa Resident Evil 4 na pala na. Maganda yung graphic. First person, third person? Third person. Oo. Mas gusto ko yan. Kaya nga. Okay.
7, parang hindi ako minsan. First person yun eh. Sasarawa na ito. Naging ako talaga sa first person pag-ito. Lalo pag mababa yung frames per second niya. 30 FPS, wala na. Sarawa ako. Oo. Pag third person kasi makakanta yung hindi siya, yung camera hindi siya mag-rotate agad niya. Oo. Yung tanong niya. Palabas na kami. Andito We po kami sa Imogan Falls. Hash, Pilipinas. Dito kami sa Imogan Falls. Hey kids, mga kids. Bye-bye. Ha? So, iniwan namin yung motor namin sa barangay hall nila. Para safe. Alright guys, we're leaving Imogan Falls. So punta kami sa Santa Fe. Malas ko naman kanina, walang mic, hindi pala naka-on. So gawin ko na lang na panay soundtrack. Woohoo! Bilis nila Kuya Henry, Brother Grant. Lalayan muna natin sa Furby. Kawan, angin. Op, op. Ito, mabuhangin. Ingat lang. Hindi mag-skid. Yeah. 7-Eleven. Thanks, man. Woo! Dito kami sa Santa Fe. Pagkanon? Ilang kilometro dyan? Kain muna kami dito sa Errol's Ihaw-Hiwaw and Native Foods. Dito sa Santa Fe. Wah! Lalim. Nice view. Oh. Right. Oh, bulalo.
Bulalord. Alright. Alright. Takdan dito sa bundok. Bulalord. Dito na. Hindi ko preno na. Okay ba? Champion daw, champion. Okay. Try nyo bulalo. Bulalord, tsaka ano. May additional pa tayo. Try nyo itong gulay. Ano yan? Gabong, tsaka pakbet. Sigarita si Carto. Pakbet na malupet. Kapdo Dalisay. May sarap store sila. Dalisay. Kaya lang yung focus ko. Yes, so we're leaving. Saan ka? Puno pa pala eh. Tipid. We're leaving the place. Ay, sarap. Busog. Right. Shit, traffic. Santa Fe, Nueva Vizcaya. Laban mo to. Mga truck, man. Okay. I'll guide you. Grabe, dito lang ano, daming mga bus. Truck. Buhay, Nueva Ecija. Ay, hindi ko alam. Backshed. Ay, tag. Ito, yun nga yun. What's that? Ipilihan na ka naman kay Mehmet. Itag? Ulog. Pupula tali na in mamaya. Nag-vlog file. May alak ako doon na imported. Naka. Magkano? Yan. Kasi bumili ng itag dito tayo sa Nueva Ecija. Dito lang sa bandang dito. Daming sili. Sili. Okay. Kuha tayo? Pero may artob. Oo nga eh. Suwa.
then San Jose, Nueva Ecija. Saan na sila? Gas, gas, gas. Gas, gas, gas. Gas, gas, gas. Ha? Nakarelax na kayo, kami hindi pa. Right. Lulupit ng mga truck doon. Mga truck. Ipit-ipit kami. Kaya matinding rider. Walang jacket-jacket. Kamote rider. Ah, di ba? Guys, gusto naman kami na guys. Yes. Ito pa kuya. Thanks. Gusto naman kami nag halo-halo. Aray ko. Gas muna. Right, we're leaving Nueva Ecija. So kami nagpagas. Guys, ingat na kami. Kapit na. Woo! Shit, init. It's so hot. Akala ko kasi balikat. Iikot kami. Birdie. There is birdie. Right. Sales Pangasinan. Shout out sa inyo. Mag-highway na lang daw kami. My God, I'm burned. Sunburn. Kailan lang ulit mga guys. On the driving. Harman Bridge. Harman Bridge. Yo, what's up, brother? Wow, Villasis. Daddy Robert. Robert. Urdaneta City and Quezon. Right. Lapit na tayo. Guys, lapit na kami. Yahoo! We're home. So next time ulit mga guys. Ay, hindi pa nakasubscribe, just search RX Freelancer then subscribe. Thank you guys. Susunod ulit rides natin. Ciao.